kagawaran ng sakahan, handang tumulong kanino man. Tayo ay bumangon na, lahat ay magkaisa, paunlarin ang sakahan pangisdaan. Harapin natin ang bukas ng buong sigla at tapang, tagumpay ay patuloy na makakamtan. Ang magsasaka at mangingisda, kabalikat ng inang bayan. Ang minimithi na kaularan, maaabot sa basbas ng may lalang. Ang kagawaran ng sakahan, gabay ng masa sa paglilinan. Ang mga kaalaman na ating natutunan, tanglaw sa hamon at mighing kasapatan. Sikaping maging tapat at patas kanino man, bayan lagi ang unahing paglingkuran. Ang magsasaka at mangingisda, kabalikat ng inang bayan. Ang minimithi na kaularan, maaabot sa basbas ng may lalang. Magsasaka at mangingisda, kabalikat ng inang bayan. Ang minimithi na kaularan, maaabot sa basbas ng may lalang. Ang minimithi na kaularan, maaabot sa basbas ng may lalang. Masaganang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong Regional Executive Director, Arnel Dumesa, na kagawaran ng pagsasaka sa rehiyon ng Calabarzon. Ito ang programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Dito po ay malalaman natin ang mga bagong patakaran at pamamaraan sa pagsasaka at pangingisda, mga aktibidad at serbisyo na ating sinasagawa at handang ibigay para sa higit na ikaunlad ng ating mga kababayan, at iba pang mga bagay na maaaring mapakinabangan sa ating araw-araw na pamumuhay. Kaya tayo na't makinig at sama-samang matuto, makakuha ng dagdag na kaalaman at mabigyan ng inspirasyon dito sa Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon, hatid ng Department of Agriculture, Region 4, Calabarzon. Mga usaping pangsakahan, ating matutunghayan. Sama-sama nating pakinggan ang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Alright, pag ganitong oras, alam nyo na po, dun sa ating mga tagapakinig, dun sa mga sumusubaybay sa ating video sa ating Facebook, oras na po para sa ating programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Ako po si Ameline Ray Castro. Kumusta po kayo? Naway nasa mabuti po tayong kalagayan at yung ating mga magsasaka ay patuloy na umaani at kumikita. Yan, yun naman talagang hangad natin dito sa Department of Agriculture. At ngayong araw nga po ay bibigyan na naman po natin kayo ng impormasyon at dagdag kaalaman. Yan, para lahat tayo ay happy. Diba? Kasi learning ay dapat na tuloy-tuloy, ika nga. So, wag na po natin patagalin. Makakasama po natin ngayong araw. Ito ay ang nagbabalik Hindi ko matandaan kung kailan ang huli kong interview sa kanya, pero wala pa yata ako dito sa Department of Agriculture. Pero ginagawa na natin itong programa na ito. Nung huli ko siyang na-interview. Yan. Isa po siyang Supervising Agriculturist mula po sa Regulatory Division. Kasama po natin si Ma'am Toribia Bebeng Junsay. Ma'am Bebeng, magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat. Mga kasama dito sa Region 4A. Kumusta ka na? Eto, mabuti. May ganong bati? Ano yan? Magandang araw sa lahat. Ang cute ng bati mo, mama. Ayan, kumusta ngayong mga panahong ito ang Regulatory Division? Napaka-busy namin lahat ng aming division. Opo. Walang naiiwan sa aming kwarto simula nung July. Daily yan. Pansin nga po namin, ma'am. Wala kang maabutan sa kwarto namin, no? Opo. Kundi yung aming dalawang
tao lang as admin. Lagi kayong naka-field, ano? Yes, lagi Oo. naka-field. At sa regulatory kasi maraming sakop yan eh. Kung natatandaan po ninyo, dun sa naging discussion natin, nung nakasama ko po si Ma'am Bebeng, ay diniscuss niya po yung iba't ibang mga sections sa inyo, ma'am. Sa dami nun, bawat isa, ang dami ring under. No? Ang daming gawain. Yan. So, ngayong araw na to, pag-uusapan natin ng isa pa rin sa inyong pinagkakabisihan. So, dun sa mga nakikinig po sa atin, sa pamamagitan po ng dalawang radio stations nga pala, ang Radyo Natin 106.3 FM at ang Kissfm 95.1, ay hatiin po natin sa dalawang discussion natin. So, unahin muna natin yung RA 1556 or kilala bilang Poultry and Livestock Feeds Act. Ayan ha. So, ma'am, ano ang ibig sabihin nito? Ano ang nakapaloob dito? Bakit ba may ganitong act? Ang act na ito ay nadi-describe na this is to regulate, control the manufacturer, importation, labeling, advertising, and sale of livestock and poultry feeds. Yan lahat ang dami, no? Oo. Mula sa pagtatatak, ano ba yon? Pag-certify, may mga ganun pa hanggang sa masabi nating ito ay karapat-dapat na ibenta. Parang ganun ba yon, ma'am? Pero una sa lahat, ang pag mga manufacturer, bago tayo dito sa region, ay doon yan ginaganap muna ang registration or licensing at saka yung lahat doon sa Bureau of Animal Industry, Central Office. Okay. And then pagkatapos noon, pag na-comply na nila lahat yung mga requirements, ay yun ang ginagawa na namin dito sa regulatory regional na mga renewal na lang. Okay. So nasasakop din doon halimbawa ang manufacturer doon sa feeds or livestock feeds ay maraming requirements ang BAI. So dito sa mga requirements pag ma-manufacture sila. Opo. So, sige ma'am, gusto mo na puntahan yung requirements? Sige po. Yung mga requirements muna doon sa sa manufacturer. So dapat sila ay may photocopy ng business permit from DTI. Okay. For corporations naman, registration, original copy ng SIC or Securities and Exchange Commission. And number 3, for co-op naman, halimbawa cooperative ang mag-a-apply for licensing. Okay. So ang co-op naman ay photocopy rin lang ng registration sa CDA. Pang-apat na requirement nila, photocopy ng ECC or Environmental Certificate Clearance from DNR. Pang-lima naman ay yung business permit or mayor's permit sa local na. Mga current yung current year na kung kailan sila Then copy ng plan layout doon sa kanilang pagtatayuan ng feed mill. Tapos latest picture ng feed plant. Kailangan isasama yan sa requirement doon sa pag a-apply nila. Tapos pag manufacturer naman or tool manufacturer, ang kanila naman requirement ay yung agreement. Ibig sabihin na pag tool manufacturer ay wala silang building kundi lang sila sa manufacturer. Pag tool kasi iba ang gumagawa ay nag-uupa lang sila ng feed plant, ng pwesto. Okay. So, yan ang ang may muwa sila with the manufacturing plant. Pag tool ka, pag magpapagawa ka lang ng feeds. And then pag manufacturer naman, pag naka-apply na sila ay okay na sila. So okay na yung kanilang agreement. Na lahat na yan, ang payment nila, kung ano mang nakasaad doon. Tapos yung plant site, kailangan isasubmit nila with picture yan, plant site. Power evaluation or inspection. Tapos,
Dito naman sa pinaka-last ay yung proof of payment sa registration. Halimbawa, ang manufacturer ay makaka-mix ng feeds ng mga 25 metric tons. Per Okay. shift yan ang per shift natin dito is 8 hours. So, ang bayad noon ay 450 lang. Pagdating sa 25.1 to 50 metric tons, ang bayad noon ay nasa 540. So, iba-iba. Okay. Paiba-iba. Pag 50.1 to 100 metric tons, ang magagawa nilang mixed feeds, Okay. ang bayad noon ay nasa 630 Okay. pesos. Tapos pag more than 100 metric tons ang nagagawa na feeds ay nasa 720 na ang bayad noon. Lahat naman yan napupunta pati dito sa amin sa atin sa regional Opo. office or kung dito magbayad or sa Bureau of Animal Industry, tinatanggap namin. Although lahat naman yan napunta sa National Treasury ang bayad. So remitted yan lahat ng mga payment. Oo. Ma'am, sa tala mo, dito sa atin sa Calabarzon, lalo na sa Batangas, ilan na ang feed millers natin dito na sabihin nating talagang Nasa 80 plus na, 80 plus. Oo, Oo. ang commercial feed manufacturer. Sa Batangas lang ba yan? Batangas lang. Okay. Sa ibang mga lalawigan Kakaunti natin? lang sa Laguna iisa na lang ang yung siniluan feeds. Sa Rizal iisa din lang ang as commercial yung Aldic. Ganun lang sa Quezon is mga 4 ata. Okay. No, 5. So halos 100 din pala kung total ang pag-uusapan. Aabot ng 100. And second tayo sa pinakamaraming feed manufacturer. So lahat yun, ma'am, ay anong tawag doon? Registered? Yes, mga Okay. registered yan dito sa Oo. Region 4. Okay. At yung pagiging registered nila, may period ba yan na ilang years? Ay, Or for a yes, may lifetime. period. Okay. Yearly yan. Ang nagre-renew renewal. sila. Oo. Okay. Yearly ang renewal. Pag renewal na yan, is lahat na yan dito dumadaan sa Region 4. Pero pag new pa lang sila na applicant, lahat yan ang approval sa Central Office by Okay. kasi may control number ang registration. Okay. So pag renewal ay lahat na yan dito dumadaan dahil Oo. may EO na yan na pag renewal ay Region 4 na kung sakop na. Nabanggit Region mo kanina, iba-iba yung babayaran nila depende sa laki or Sa laki. dami ng yung metric tons yan, Metric di ba? tons, oo. Pag nag-renew sila, halimbawa ay nadagdagan yun, doon pa rin babase yung mababayaran Doon pa rin babase. nila. Pag nagdagdag na halimbawa, nag-improve Opo. sila, so Okay. nadadagdagan ang kanilang ang Okay. kanilang manufactured mixed feeds. So dinadagdagan nila, makikita doon sa application. Okay. So, ibig sabihin pala, doon natin binabase ang bayad nila sa proseso na ginagawa natin? Oo. Okay. Doon yan. Pero wala naman napunta sa atin ng bayad, Opo. kundi lahat yan nasa treasury. Treasury nga po. Opo. Ma'am, ano ang kahalagahan na registered ang ating mga feed millers? Ay, ang kahalagahan doon para nalalaman natin kung yung mixed feed na ginawa ng mga manufacturing plant ay nasa tama sa nutrient ng feeds. Kasi ginagawa rin namin after registration, nag-ano kami ng feed sampling. Okay. So pag makikita namin ng pag sa sampling namin, makikita kung nakasunod sila sa nutrient na standard Opo. ng Bureau of Animal Industry. Okay. Ma'am, pwede mong banggitin yung mga nutrient na yon na pinagbabasihan or nire-require Ay, ng hindi ko na alam. hindi ko na Oo. memorya kasi nandoon yan sa na Okay. ipapasa yan namin lahat at saka nandoon sa sako. Opo. Okay. Pero usually pag booster mash, Okay. pag booster ay nasa 22% yan ang crude protein. Kasi kailangan mataas ang crude protein dahil maliliit siya para biglang Pagdating sa yun lang na memorya ko, yung sa mga breeder or finisher almost nasa 14% na lang
ng crude protein. Okay. Ang may moisture, hindi ko Yes, ma'am. ang moisture Mga tapos technical yung terms, oo. medyo mababa na yan. Ang pinaka-importante dito yung crude protein. Oo, pag sinabi mong poultry and livestock, anong mga animal natin dito sa Calabarzon ang kikinabang dyan sa mga feeds na yan, ma'am? Ay, yung mga yung poultry, yung siyempre yung chicken, Yan. yung ducks. Oo. Ganun yung chicken, ducks, lahat yung mga feathered animal. Opo. Pagdating sa livestock, Yes. yung swine, Yan. goats, meron na rin tayong Opo. goat feeds, Opo. tapos cattle. Mhm. Yan ang inaano nila, minamanufacture karamihan. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano naman ang kahalagahan ito doon sa mga animals natin, sa poultry and livestock natin? Ay, ang kalagahan dito, kasi para malaman natin yung talaga kung nasa tama ang mga nutrient na Yan. ginagawa. Kasi yung ibang yung ibang manufacturer naman, hindi sumusunod sa standard ng bureau or nasa national standards. Kaya pag nasasubmit namin ang samples and then hindi siya corrected doon sa standards, so mayroon yan silang sanction para Okay. Ano pong sanction, ma'am? Pag first offense, inaanuhan muna, winawarningan muna. Kailangan nila isunod doon sa standard, hindi isusubstandard. Sa Kasi experience po ninyo, ano yung mga hindi nila sinusunod, ma'am? ang yung sa crude protein. Siguro sa mahal ng mga ingredients. Okay. Eh, kawawa naman ating farmer ng mga end user, di ba? Opo. Kasi sila ang gumagamit noon. Pag hindi naman isinusunod, so ang growth ng ating animal na imbis na Yes. palalakihin ay nagiging stunted growth. Oo. So yun ang kahalagahan na dapat susundin ang nutrient standard dito. Pagdating naman po sa presyo nung nabibili ng ating mga farmer na nangangalaga ng livestock o ng kahit na anong alagain na hayop, ay kumusta naman po yung presyo na nabibili nila? Ang reklamo nila ngayon talaga yung feed ingredients, lalo na yung corn. Okay. Sobra daw ang bilis tumaas. Dati daw mga 17 lang, ngayon nasa 18, 18.50 ganun na ang kuan. Kasi Samantala corn is dati the main nasa ingredient. 12, 11 ang ganun lang. Ang bilis yan ang reklamo nun. Kaya yung iba minsan natigil na sa pag-aalaga, lalo na yung ating backyard racers. Okay. Dahil sa mahal ng feeds. So ano kayong magandang solusyon natin dyan, ma'am? Ang iba talaga natigil, hindi ko kasi sa sobra nga talaga pati yung imported na mga mixing na mga ingredients kagaya ng soya so hindi nila yung iba naman nagsasara ng tindahan, yung iba naman pero karamihan natin ating mga sa Batangas ay ay pangsarili na lang na kuwan. Opo. At saka kasi yung mga director o yung mga may-ari ng mga feed mill ay minsan sila rin ang gumagamit. So kakaunti lang inalalabas nila sa palengke dahil sa mahal ng feeds. Pero yung mga training natin, like halimbawa sa corn, dahil nabanggit mo yan, di ba? Merong mga ginagawang training si corn na tinitipon nila yung mga farmer. Kasi syempre kami sa info nakakadalo kami minsan, di ba? Para mag-document. Pinagmi-meet nila ang mga feed millers, ayan, ang mga corn farmers, para kahit papano, di ba, matulungan natin yung mga feed millers natin. Oo. So, yung ganyang challenge, kahit papano, meron pa rin naman pong solusyon. Kahit na alam natin yung presyo ay talagang challenging. Oo, ma'am? talaga challenging, sabi ng mga feed mill. Yun ang karamihan namin na-meet na So, angal talaga sila sa sa presyo. Number 1 ang corn kasi number 1 yan na feed ingredient yung corn. Okay. Ay, mabuti naman kasi hindi naman ako nakakadalo sa mga training ng corn na at least may natutulungan silang mga feed mill sa local corn producers natin mga farmer, no? Ma'am, what else? Ano pang under nitong RA 1556 na dapat nating malaman at ipaalam po? Ay marami dito ang namin sa ginagawa dito sa 1556, yung mga non-commercial feed manufacturer. Ano po yan, ma'am? Pag sinabi ng commercial mixed feed manufacturer, ito ay nagmamanufacture sila ng feeds for their own use only. Okay. Lalo na yung mga malalaking farm na hindi sila kasama ng mga commercial kasi di ba yung kanin. So ang ginagawa nila ay non-commercial, pumapatak sila sa non-commercial mixed feed manufacturer. Ibig sabihin for their own use only. Okay. So,
bawal sila makita sa palengke na Okay. na makikita sila na magtitinda. So hindi yan pwede i-out sa kanilang farm, yung kanilang own feeds. Kasi dito sa mga commercial mixed feed ay naka-label yun doon kung sinong manufacturer, Okay. ano ang mga vitamin, nutrient na nandoon, katapusan doon yung kung anong batch number, tapos Okay. address ng manufacturer. Oo. So dito sa non-commercial, wala yan dahil hindi pwede mag-out sila doon sa kanilang farm. Pero Pwede dumadaan ireklamo. pa rin sila dun sa proseso. Okay. Dumadaan pa rin sila. Sinisingil pa rin namin sila. Okay. Kasi dito sa non-commercial, karamihan din sa kanila ay importer ng feed ingredients. Halimbawa, suya, yung mga wala dito, tapos mga fish meal, nag-i-import sila. Okay. Bone meal, ginagamit nila sarili. So, hindi sila mabibigyan ng permit as importer Okay. pag hindi sila nagrehistro sa atin. Kasi tatanungin natin doon sa kung saan sila, saan nila gagamitin. So, yun ang kaanuhan ng non-commercial. Ma'am, alamin ko lang sa'yo, anong status natin ngayon sa mga registered natin na manufacturers? Kumusta sila ngayon? Ay, yung aming manufacturer almost nasa 95% na yung aming sa 1556 ang aming registration. Oh, okay. Oo, kaunti na lang. Lalo na yung mga commercial mixed feed ay talaga. May kami kasi na time from January to January 21. Okay. Ay yan siya dapat nakarehistro na. Kasi after January 21, may surcharge na sila. Okay. January 21 nitong 2018? Okay. For the current year. Okay. Halimbawa, kasi yearly ang registration lang Okay. namin. Ang nila doon, after January 21, Okay. may surcharge na yan na 25% within 2 weeks. Kapag hindi sila nag-register? Pag hindi sila nag-register. So pagdating ng February, Okay. February 15, na yan, may 50% na yan na, na surcharge. Pataas ng pataas, Pataas ang pataas. Oo. Oo. After March 16 na yan siya. Pag March 16, 100% na yan. Oo, ang surcharge. January 21, first after 2 weeks, Okay. 25%. Then after 2 weeks uli, 50%. Okay. Then after 2 weeks uli, 75%. So March 16 onward, 100% na yan. Lalo na pag inabot ng isang taon na hindi siya nag-register. Times 100 na yan. And then, fully paid pa ng yan ang aming kuan. Pero hindi nila pinaabot yan dahil mga commercial sila. Okay. Hindi sila mabibigyan ng mga import permit kasi nag-import nga sila yung mga kuan. Mga mixed feed manufacturer. Kasi malalaking kumpanya naman sila. Opo. Kaya mapapansin nila ang dami namin bisitan dyan pag mga pagpasok ng January, December pa lang nag-iisa-isa na yan ang tao. Hanggang January 21. Yung iba umiiwas kasi sa surcharge. So kayo sa regulatory, lagi kayong umiikot Lagi just kaming to check? umiikot kasi Oo. may monitoring pa rin kami sa mga feed establishment. Okay. Kahit Pati- na-register ka, no? Oo, kahit Kailangan may register ka monitoring. kasi kinukuhanan din namin sila ng sample. Pati retailer, yung maliliit na tindahan, Opo. iniikot namin yan. Opo. Iniikot namin. Meron ba pagkakataon, ma'am, na sa inyong pag-iikot ay merong sumuway? Merong pasaway? Yung mga outlet, ang hirap, minsan 3 beses, 4 na beses hindi pa nagre-rehistro. Okay. 60 pesos lang yan ang bayad. Hindi pa mabayaran, Hindi eh, pa no? mabayaran. Meron kaming kasama ko dyan, si Miss Lina. Opo. Inaano talaga niya, pirmahan na lang ninyo. Mas pirmahan na lang, siya na lang nagbabayad. Kasi kisa naman nakakatatlo ng balik. Okay. Di ba bayaran na lang namin 60 pesos? Ang hirap-hirap. Ma'am, pagdating sa label, kung ikaw ay isang consumer, bibili ka nun, anong dapat mong tandaan? Na dapat i-register yan para makasiguro ka rin na yung Meron doon binibili sa mo. sako. Okay. Nakaano doon yung sako Nakatatak. na M. Naka-M, DAS, ganon. Kasi yan ang... Ano yan yung ang M, ma'am? Manufacturer. Okay. M, tapos DAS. So, makikita mo siya na... Palapit po sa mic, ma'am. makikita mo siya na... rehistro. Okay. Pwede mo i-ano doon sa bae kung hindi sila makita. Pwede ireklamo. Pwede ireklamo, oo. Nakalagay talaga yan sa sako. Requirement yan. Okay. So, ma'am, may dadagdag ka pa bago tayo mag-commercial at magtapos dito sa RA 1556? Oo, sige. Sige, Ano ma'am. ko lang din yung importer or indentor kung Opo. ano ang ano namin.
dapat mayor's permit din sila. Katapos pag sa corporation sila is registration. Okay. Tapos kung distributor sila, dapat may distributors agreement sila doon sa kinagkukuhanan nila ng kumpanya. And then yung proof of payment dito. Kasi hindi yan sila kuha ng license pag wala sila galing doon sa manufacturer. Ayun. Tapos dito naman sa supplier or dealer, photocopy din ng mayor's permit. Okay. Para may kita naman ating LGU. And then yung proof of payment na 240 pesos only. Kayang-kaya. Kayang-kaya pero ang hirap pa Tapos Ang hirap dito naman sa i-submit. ating distributor or repacker, kasi yung iba nagre-repack na lang, di ba? Opo. Makikita Yes, mo na ma'am. may sako-sako, may supot-supot na lang, or Oo. retailer. Yan ang bayad, 120. Tapos pag repacker, 120. Tapos yung retailer, yung maliliit na outlet, yan ang 60 pesos. Ayun. Yan lang, ang hirap pa. So, mas mababa pala yung babayaran. Mababa, oo, mababa. Tapos hindi na kami masyado nag-surcharge sa mga outlet kasi ang hirap Kasi pa maliit na rin naman sila eh. maliit na sila. Ang hirap mag-convince sa kanila. Oo. Ang hirap ng, ayun nga, sabi mo mag-convince tapos. Mag-convince, tapos pabalik ba? Oo nga. Okay. So, yan po ang tungkol sa RA 1556 or Poultry and Livestock Feeds Feeds. Act. Okay. So, sabi natin kanina, meron pa tayong isang topic. Okay. Magpapahinga muna si Ma'am Bebeng. Commercial break muna tayo. So, tutok lang po dito sa ating talakayang pangsakahan ng Calabarzon sa ating pagbabalik. Pag-uusapan po natin ng RA 3720 or Veterinary Drug and Product Act. Tutok lang po. Mga dapat malaman tungkol sa rabies. Sintomas ng rabies. Ang unang mga sintomas ng rabies ay maaaring katulad ng sa trangkaso at maaaring magtagal ng ilang araw. Ang malalang mga sintomas na maaaring sumunod dito ay katulad ng mga sumusunod: lagnat, pananakit ng ulo, pagkahilo, pagsusuka, pagkabahala, pagkalito, kawalan ng kakayahang magpahinga, kahirapan sa paglunok, paglalaway, matinding pagkatakot sa tubig, halusinasyon, hindi makatulog at pagiging baldado. Ang kaalamang ito ay hatid sa atin ng Department of Agriculture Region 4 Calabarzon Livestock Program. Talakayang pangsakahan ng Calabarzon, hatid ng Department of Agriculture, Region 4, Calabarzon. Mga usaping pangsakahan, ating matutunghayan. Sama-sama nating pakinggan ang talakayang pangsakahan ng Calabarzon. At tayo nga po ay nagbabalik dito pa rin sa ating programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Kasama pa rin po natin si Ma'am Bebeng Junsay at pinag-uusapan natin kanina yung RA 1556 or Poultry and Livestock Feeds Act. So ngayon naman, yung RA 3720 or Veterinary Drug and Product Act. So yung discussion natin, ma'am, katulad lang din ng kanina. So ano naman po ang nakapaloob dito? Ang nakapaloob dito sa 3720, this is a regulations on the licensing of veterinary drugs and product establishment and outlets. So yun ang aming trabaho din sa isa sa regulatory. Ito ay regulations for the preparation, sale, traffic in, shipment, and importation of viruses, serotoxins, and analogous products used in the treatment of domestic animals. The following requirements for the licensing of veterinary drug and product establishments and outlets. Ayan. Tama ba ako, ma'am, may involved na veterinarian dapat dito? Yes. Oo. Iyan ang pagkakaiba dito sa sa amin sa kailangan dito ay mayroon Opo. licensed vet na Licensed vet. joint ng kontrata dito sa 3720 na application. Okay. So, nakakatulong ba natin ang local government dito, ma'am? Tama ba? Kasi sa bawat province natin, di ba, meron tayong office? Yes. Okay.
Pero ito yung trabaho na hindi na di-devolve doon sa LGUs. Okay. Ito lang talaga ay pang-national na trabaho. Hindi ito na-devolve sa kanila. Regulatory. Pero pagdating sa support, meron naman. Mayroon naman, oo. Okay. Napapakisuyuan natin. Opo. So, ano yung mga dapat nating kilalanin dito? May distributor, of course. May ganun, Oo, may distributor. seller. Yeah, Oo, may sige, seller. sino yung mga yan? Yung ating mga Sige, ma'am, isa-isahin mo na po. so, dito sa ating manufacturer, ang mga requirement dito, mas mabigat ito kisa sa poultry feeds. Pero nakakatakot, mabigat Mayroon yung ACC rin, ACC clearance from DNR or AMB. Opo. Para mabigyan sila ng LTO or license to operate. Oh. Sila ang mag-ano nun. At tapos yung current floor plan ng iyong gagawing manufacturing building. Okay. And then mo dito na ay yung ang pinaka-latest ay dapat ay GMP na siya, good manufacturing practice. Yes. Dapat na yun ngayon sa sa 3720. Tapos yung list of manufacturing or quality control equipment. Okay. Lahat yan dadaan sa proseso ng kung gagawa ka or mag-aano ka ng manufacturer, drug manufacturing. Then, photocopy of BEI, LSD Laboratory Certificate for Quality Control Laboratory or Contracted Lab. LSD or Laboratory Services Division. Yan ang mga dinadaanan sa pag-ano ng drug manufacturing. And then, photocopy Xerox copy of licensed chemist or pharmacist. Okay. Or veterinarian with valid PRC or ID. Notarized joint of affidavit or JAW. Inaano na lang namin yan. Sinushortcut. JAW. Joint affidavit of undertaking. Opo. Between the licensed vet and the pharmacist with the owner or the general manager ng kumpanya. Okay. Yan ang ng manufacturing. Dito sa trader, Okay. sa drug trader, a notarized valid contract of agreement with the manufacturer. So, kailangan siya kontrata kung siya ay magiging trader lang ng drug manufacturer. Babalik pa rin sa manufacturer. Babalik pa rin sa manufacturer. The environmental clearance or certificate, ECC rin, Okay. to operate the contracted laboratory. Photocopy of valid BEI LSD or Laboratory Services Division. And then the notarized JAW, Joint Affidavit of Undertaking, Opo. between the licensed vet and the pharmacist. Dito sa distributor naman, Okay, kung magiging distributor. distributor ka ng isang kumpanya, pwede ka maging importer, exporter, yung palabas naman from us, and then wholesaler. Okay. Dito magva-vary yung mga payment nila pag nag-apply din ito na sa atin. Parang katulad nung diniscuss natin kanina? Oo. Okay. Mas mahal lang Mas dito mahal. kasi drugs ito eh. Opo. So, sa outlet, notarize lang ng JAW, yung Joint of Affidavit of Undertaking, and then mayor's permit. Yung job ba, ma'am, may template na tayong binibigay sa kanila? Mayroon. na. Pinifill up pa na lang ng kanilang license madali. plate. Okay. Tapos pinanunotaryo. Okay. Kasi nakaano rin doon yung sa PRC. Yes, ma'am. Sige So, po, tuloy po natin. yan, requirement yan sa kanila. Opo. And then, sa outlet, iyan yung maliliit lang na mga tapos kinukuhanan din namin Saan yan. madalas lisensya. nakikita yung mga yan? Yung mga maliliit na outlet? Na maliliit. Kahalo na sila doon sa nagtitinda ng feeds. Okay. Oo, mayroon doon pag may nakita kang may istante, maliit. So may silipin mo, mayroon yan doon sila mga tindahan ng mga Ay, oo nga, capsule form, tablet form ng mga na mga maski maliit lang yan kinukuhanan namin ng lisensya. Okay. So, okay lang palang magkahalo sila. Hindi naman talagang totally halo. Iisa lang yung... Isa lang na outlet, pero meron sila doon istante na Ayun. maliit na yung naka-glass and then makikita mo nandun sila sa loob. Opo. Yung mga drugs naka doon. Ang bawal lang dito ay yung kasi makikita mo yung
fertilizer, tapos may mga pesticide yan. Opo, ma'am. Winawarningan na namin yan sa regulatory na bawal yan paghaluin doon kasi mali nila may mabasag or ano, Yes. tapos makamatay doon sa Mahalo. Oo, kasi inahalo nila. Okay. Dahil sabi ng taga FPA, yung Philippine Fertilizer Authority, Yes, ma'am. kulang daw sila ng tao. Kaya inihahalo na lang ng maski nag-seminar na yung may-ari ng tindahan, kahalo talaga nila doon. So, inaano na namin yan, winawarningan na dapat hiwalay na yan. O di kaya isiparate nila naman, na may isiparate naman na hindi nasa ilalim yung feeds ng sako-sako. Doon sa taas yung mga buti-buti ng mga fertilizer, ng mga pesticide, makikita namin. So, winawarningan na yan na ihiwalay naman. Okay. Fertilizer and Pesticide Authority. Oo, kulang daw kasi sila ng tao. Okay. So, nakakatulong din pala natin sila. Sila ang nanghingi ng tulong sa amin sa regulatory. Okay. Kasi kulang nga daw kuno sila ng tao. Oo. Ma'am, magkano naman ang babayaran nila? Ay dito sa manufacturer, drug manufacturer, ang babayaran nila ay nasa 6,000 sa initial. Okay. Pero after a year nun, ay pwede na sila mag 2 years. Yun naman ang ginagawa ng mga drug manufacturing. After a year na new nila or initial registration, ginagawa na nilang 2 years. Okay. Para hindi na sila yearly bibisitahin. Unlike sa 1556 na yearly talaga. Yearly no? talaga ang Oo. registration noon. Okay. Yearly ang visit namin. Opo. Pero dito sa drug manufacturing ay every 2 years na once nag-initial Yes. registration na sila sa BAI. Yung 6,000 tataas pa yun. Hindi sa pa, renewal hindi nila. pa. Ay, hindi pa. pag sa renewal din ano. Opo. So times 2 na yan pag Kasi ginawa na 2 nilang 2 years. Okay. Oo. Sa Ano pa, ma'am? trader naman 3.6 ang initial registration. Okay. So sa 2 years Dodoble rin. 7.2. Sa distributor naman, kasama na doon ang importer, wholesaler, and Opo. exporter ay nasa 2,004 a Okay. year. Okay. So pag nag times 2, nasa 4.8 lang 4.8. babayaran nila. Dito naman sa maliliit, ang tawag namin dyan, VDAP outlet. VDAPO. VDAP outlet. So, ayan, ang bayad namin ay nasa 240 lang a year. Mura-mura. 240. Pero mahirap pa yan mag-ano. Sabi mo nga kanina. Dito mahirap din mag-ano dito sa outlet lang ng ano. Opo. Kasi ang kulang daw sa kanila ay yung license vet, where to contact, ano, ganun. Okay. Kahit ba outlet, nire-require na may veterinary? Oo. Kahit outlet. Okay. Pagdating na nagtitinda sila ng drugs. Veterinary Kaya drugs. yun yung hindi nila makomply din. Yan, hindi nila makomply. Okay. Mahirap, maano sila. So, minsan pinapatawad muna namin ng isang taon. Pagbalik, hindi na. Paano? Meron na? After 1 year? Yung iba mayroon na, and then tinuturuan namin na i-contact, ay yung nagsusupply sa kanila ng gamot, Oo. Yes. yung mga distributor nila, yan na lang ang hinga nila ng license. Yun naman pala. Kasi total, if you fill up lang naman kung anong pangalan, and then nasa, nasa application form, yan na lang ang papermahin nila dito, and then ibigay yung license number, pwede na sa amin. Ma'am, sa tala natin, ilan ng manufacturers natin ngayon ng veterinary drug and products? Hindi ko. Hindi nyo, wala kayong... okay lang, ma'am, okay lang. Hindi ko nadala dito yung data. Okay, sige lang po. Oo. Pero sa natatandaan ninyo, teka, 100 plus pa? Oo naman, ang aming Okay. drug outlet. Ang ang drug outlet namin, ang mga renewal ay July to December. Okay. So hindi pa namin nag-umpisa pa lang ngayon ng mga nagpupunta sa office for inspection ng kanilang renewal. Kasi yan talaga may inspection. Opo. Ang mga ng mga drug outlet. Pag Sabi nyo nag-renew. kanina, merong mga outlet na pareho na sila ng tinitinda. May pagkakataon din ba na same manufacturer lang din sila, ma'am? Ang kinukuhanan. Ang kinukuhanan Oo, talaga. ng kanilang mga pinantitinda. So, what else, ma'am? May idadagdag ka pa na importante nating malaman po tungkol dito sa 3720? Wala na. So, at least, nalaman natin, ganun pala yung prosesong pinagdadaanan nila. Oo. At mabilis lang naman, ma'am, ang registration kung ikaw ang tatanungin. Depende pa rin sa kanila kasi minsan hindi makumpleto yung requirements. Hindi makumpleto ang requirements. Oo. Minsan, yung iba Okay. 2-3 balik, wala pa si kuya. Pipirmahan na nga lang. Si ate, si kuya, Oo. susunod. Sino pang babanggitin nun? Wala. Bakit kahalagahan na alam natin ang ganitong batas?
yung ganitong batas. Kailangan talaga malaman na ay maano ng kahalagahan nito para naman kasi ngayon ang tinatawag na fly by night ng mga trader na makikita mo hindi pala rehistro yung drug yung nakalagay sa bote na hindi pala nakarehistro sa BFAD. Nakarehistro din kasi ang sa BFAD, ang veterinary drugs. So makikita mo na sinatawag ng fly by night ng mga supplier doon sa mga outlet natin. So yun ang kahalagahan na dapat malaman kasi nakalagay din doon VM/veterinary. VM naman. Oo, VM naman siya, veterinary manufacturer. So, kanina M ang dapat M, manufacturer, oo. Okay, tas dash. Anong kasunod nun? Digits na. Digits na yung number ng Number ng registry. Ayan, kasi ang may control niyan ang BAE. Ayun. Tapos pag veterinary drugs, VM. Tapos yung registry number. Registry number. Okay po. So, yun yun yung mga dapat nating tandaan dun sa mga nakinig sa atin tungkol dito sa ating pinag-usapan RA 1556 and RA 3720. Ma'am, baka may gusto kang message na iparating, lalong-lalo na dun sa mga dun sa mga hindi pa nagpaparegister at patuloy naman po yung pag-ikot ninyo, di ba? Sa regulatory division. Sige. Hello, magandang araw. So, wag mo naman na pahirapan yung aming mga kami kasali ako sa mga naikot na wag naman yung 2 to 3 times pabalik-balik. Sa halaga lang ng ganun. 240, 60 pesos. Kasi sa drug manufacturer, wala kaming problema kasi sila mismo ang napunta dito. Pagdating sa outlet, ang hirap, 240 lang yan. Magkano naman kinikita nila doon sa kanilang tindahan sa isang araw. Ang aming ang outlet sa feed, sa 1556, makikita mo ay outlet lang. Pero kasi may standard yan ang diyan sa batas. Pag kumita ka na ng 2,001 peso a day sa sale, 2,001 peso a day sa sale sa feeds, dapat ang kategory mo na noon ay distributor. Na 120 lang naman ang bayad. Pero sinasabi pa rin nila, outlet lang kami kasi wala kaming tinutubo. Pinapayagan pa rin lang namin yan para magrehistro lang. So sana naman hindi ganun ka 3 to 4 times pabalik-balik. Pero pag magpang-apat na baka kailangan lagyan ng ngipin ng batas, ma'am. Kailangan maging stricto lalo. yung batas na yan, 1556, January 1956. Ganun lang talaga, pabalik at pabalik. Pabalik. Mahirap. Ang kalagayan din namin, kami lang naman nung batas na yan, 1556. Pero at least marami na tayong mga registered, di ba? Marami na, pero meron pa rin kami nakikita na nalalagpasan. At patuloy pa rin ang pag-ikot ninyo. Oo, hindi kami natigil. Yan. Pag-ikot na yan. Kasi kawawa naman ating mga backyard racers na sila ang number 1 na end user. So, kailangan talaga kang rehistrado yung pinanggagalingan ng feeds. Good luck, ma'am. Thank you. Maraming salamat, Ma'am Toribia Bebeng Junsay, Supervising Agriculturist po, mula po sa Regulatory Division. At yan nga po, napag-usapan natin ang tungkol dito sa RA 1556 at RA 3720. So, sana po kahit paano ay meron kayong nakuhang impormasyon at kaalaman na kailangan po nating malaman. Yan, lalo na dun sa mga end user, sabi ni Ma'am Bebeng, yung ating mga backyard racers, diba? Yan. So, maraming salamat po sa mga tumutok dito sa ating programa. Oras na para tayo ay magpaalam. Pero magpapasalamat muna ako syempre sa ating mga division chief. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Penny. Pakisabi po, ma'am, sa pagpapadala sa inyo para pag-usapan po itong topic na ito or yung topics na ating diniscuss nga po. And syempre sa ating mga banner program coordinators, sa ating mga APCO na nakakatulong po namin kapag kami po ay nasa field. At sa ngalan po ng aming Regional Executive Director Arnel de Mesa, ng aming Regional Information Officer Pat Bulanahagi, sa bumubuo po ng Information Office, lalong-lalo na po sa production team ng programang ito. Ako po si Aminin Way Castro. Ito po ang programang Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON. Ating napakinggan ang Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON, hatid ng Department of Agriculture Region 4, CALABARZON. Magsama-sama tayong muli sa ganito pa ring oras.
Sumainyo ang programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Ako po ang inyong Regional Executive Director, Arnel de Mesa, na nag-aayaya sa inyo na ugaliin po nating makinig sa ating programa para sa mas makabuluhan at maunlad na agrikultura. Masaganang araw po sa inyo lahat.